Hi guys! Happy New Year! Welcome to my vlog! Our vlog for today guys ay nandito kami ngayon sa Eastwood QC salubong para sa bagong taon. Nandito kami sa fireworks display. Manonood kami kasama ang aking family. Ayan ang aking family mga ka-channel. Ayan ang aking hanipay. Ayan ang aking hanipay sa likod. Umiinom ng tubig. Ay, hindi pala. Nag-video din pala siya. So, yung mga ka-channel, antayin po natin yung fireworks mamaya mga 12 midnight. Ayan. So, ngayon, nandito sila ni Yeng Constantino, sila ni Sian Lim, ayan, ay Christian Lim, ay Christian Bautista pala yun. So, ngayon mga ka-channel, ayan, puntahan natin yung dog stage. Panoorin natin sila. Let's go! Channel, ayun yung countdown, yung aantayin natin mamaya 12 midnight. So excited! Let's give it up for Nick! A pop rock icon with multiple iconic hits. She has tested her own records more than once and continues to inspire us with her master music. Award-winning singer and songwriter, pop rock superstar, Yeng Constantino. Please welcome on stage, oh my God, Yeng Constantino!
na po yung pagsalubong dito sa Eastwood, Quezon City mga ka-channel. Ayan, tapos na po yung pagsalubong namin dito sa fireworks display. So ang lahat mga ka-channel nag-enjoy. Ayan, sa pag-uwian na po sila. Ayan. Ang ganda ng Eastwood City. Ayan, Eastwood, Quezon City. Ang ganda-ganda dito mga ka-channel. Ayan, tapos na nga po yung fireworks display. So, ayan. Ang ganda po ng mga flowers dyan. So ayun guys, inikot namin ang Eastwood, napakaganda. At itong bridge na to guys ay punong-puno ng Christmas lights. Ang ganda-ganda tingnan, para siyang parang mga sampagita. Ayan, ang gaganda ng kulay. Mayroong purple, pink, white. Ayan, ang ganda. Dito po ito sa bridge ng Eastwood City, Quezon City. Ito po yung pinaka-bridge nila. Ayan. Tara, pasukin natin doon banda sa loob. Let's go mga ka-channel, samahan niyo ako, pasukin natin doon. Diba ang ganda? Ay, dyan. Ayun mga ka-channel. Diba ang ganda? Ayan yung kanilang fountain. Wow! Beautiful. Sobrang ganda. Christmas, bigyan ka na. Tingnan mo yung puno na yung kulay blue. Ayan, kulay blue. Ang ganda. Diba ang ganda mga ka-channel? Ang ganda ng mga light dito. Ang sarap dito. Ang sarap mag-muni-muni. Natatapos lang ng fireworks display. Ayan. So ayun, pasukin pa natin yung bridge na yun mga ka-channel. Puntahan natin yung bridge na yan. So galing na po tayo doon sa bridge na yun. Ayun, puro Christmas lighting. Pasukin natin yung isang bridge na to. Ayan. Ganda. Ayan. Ayan. Puro lights. Ayan. Ayan mga lights. Ayan. So tara, puntahan natin. Di ba ang ganda ng bridge? Puro lights. Ayan, ganda. Ayan. Ayan. So, let's go, let's go. Ikutin natin. Ayan. Sobrang ganda. Ayan. Sobrang, itong bridge na to punong-puno po ng ilaw. Ayan. Diba? Ang dami-dami dito. Ayan. Diba ang ganda? Ang ganda ng mga bula, ng mga lights. Ayan, Christmas lights. Ayan. Dito, ito po, bridge po ito. Ayan, bridge po ito. Ayan. Bridge. So, ayun guys. Thank you for watching. Ayan. Don't forget to like and subscribe my channel. And hit the notification bell for more details sa aking mga video. Bye guys! I love you all! Sa billboard.